ba kayo ng ganito sa inyo? Parang walang cheese. Chicken pahita. Meron niya rahita? Oo, yun o. Ano to? Hindi cream. Hindi mo wala ang cheese sa quesadilla. Kasi Kaya it's nga. queso. Queso. Kaya nga, queso. Mozzarella. Ang sarap ng And cream dia. cheese. Dia. The tortilla. Ah! So it's Quesa, cream, queso. yeah. Tapos yung dila? Yeah. Dila? Dilia. Dia. Dia? Yeah, the right pronunciation of quesadilla. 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 Tapos dia, yung tortilla. Oh. Ooh, okay. Pero ang sarap ng cream cheese, oh. Oh, masarap. Binip nila, no? Ha? Ang fluffy, eh. Yung cream cheese. Ayun, hindi pa kayo tayo. Matakaw din ako. Matakaw din ako sa cheese, eh. Hindi mo lang tayo binigyan ng maliit na spoon. Or pang dito ba yan? Kain. Ito ba? Mmm. Gabi appetizer na. Harap. Yung appetizer na parang pang main course na lang. Kaya nga, eh. Okay naman to. Chicken and tomato lang, no? Gawin ko nga to. Hay naku, kamayin na lang natin. Thank you po. Grapefruit, avocados, and coconuts all originally came from the tropical rainforest. Chicle, which is used to make chewing gum, as well as bamboo and Hindi na gumalaw. Don't touch.